Magandang araw mga kaibigan! Tunghayan po natin ang part 12 at final episode ng ating kwento na pinamagatang Ako na Lang Sana. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakilike po ng ating video at pakiclick na rin po ng subscribe button. Ganun din po ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Ilang araw na ang nakakaraan, buhat nang mawala ang nanay ni Cecil. Mahirap pa rin tanggapin na mag-isa na lamang siya sa kanyang buhay. Salamat na lamang at hindi siya iniwanan at pinabayaan ni Erwin. Halos hindi ito maalis sa kanyang tabi sa buong panahon na nakaburol ang kanyang nanay. Malungkot na nakatingin si Cecil sa kawalan habang mag-isang nakaupo sa harapan ng kanilang bahay. Nililiming mabuti ang mga kabutihang ginawa sa kanila ni Erwin. Mga pagtulong na hindi maaaring kalimutan. Ito ang nag-asikaso sa lahat pagmula nang ang nanay niya ay maospital, mamatay at hanggang sa mailibing. Lagi ito sa kanyang tabi, handang dumamay at umalalay sa lahat ng oras. Isa pa ring malaking palaisipan kung ano talaga ang layunin nito sa kanya. Samantalang patuloy ang relasyon nito kay Diana. Mga katanungang hanggang ngayon ay inihahanap pa rin niya ng kasagutan. Pero kay daling na sagot nang mapansin niya ang kotseng nakahinto sa tapat ng kanilang bakod. Maya-maya'y pumasok ang babaeng kilalang kilala niya, si Diana. Nang makalapit ito, ay walang paligoy-ligoy na nagsalita. "I have something rather important to say to you, and listen carefully." At dahan-dahan itong naupo sa garden set. Tumingin ang tuwid na animo pinuputungan ng korona sa ulo. "Gusto kong sabihin na gawin mong pino ang iyong mga pagkilos, lalo na't nasa loob ka ng opisina. Ikaw na lang ang usap-usapan doon na laging naghahabol kay Erwin. And I won't tolerate that any longer," sabi nito. "I don't know what you're talking about." Aniyang mahinahon kahit pa nililindol ang kanyang dibdib. "Of course you do." At patuyang tumawa si Diana. "Obvious naman na ikaw ang may gusto sa kanya, di ba? Well, sakalit siya ay nag-flirt sa'yo, don't take it seriously. In the long run, ikaw rin ang masasaktan. Dahil hindi ako papayag na mapunta siya sa iba." At dahan-dahan itong tumayo. "Have I made myself clear, Miss De Chavez?" "Perfectly," sagot niya dito. Tumaas ang kilay nito bago sumagot sa kanya. "Okay lang sa akin ang mga fling ni Erwin. Pero sa sandaling kami ay makasal, I'll make it my business to eliminate his illicit love affairs." At may idinugtong pa ito. "You're young, kaya kanya na gusto ang biruin. Pero pagsasawaan ka rin niya. Believe me," wika pa nitong nakatawa sa kanya. Na animo ay nangungutya. Tumayo siya at mahigpit na kiniyom ang mga palad. Kanina pa siya nagpipigil, pero alang-alang kay Erwin ay hindi niya babastusin ang babaeng pakakasalan nito. "I think you've said enough," malamig niyang sagot. Matapos siyang tingnan ni Diana nang mula ulo hanggang paa. Paismid itong tumalikod, lumabas ng gate at sumakay sa kotse nito. Nang mawala ito sa kanyang paningin, nginig ang mga tuhod na muling naupo at pinigil ang mga luhang gustong malaglag. Ngayon ay maliwanag na sa kanya ang lahat, na siya ay ginagawa lang libangan ni Erwin hanggang nagpapakasawa sa pagiging binata. Na sa dinami-dami ng mga babae ay siya pa ang nakatuwa ang biruin nito. And thanks God, naging maingat siya sa kanyang sarili. Hindi nagpadala sa tukso. Papagabi na naman at maya-maya lang ay narito na si Jenny. Ilang gabi na nitong sinasamahan ang dalaga sa pagtulog, magmula nang mailibing ang kanyang nanay. Habang siya ay nag-iisip para sa kanyang kinabukasan, iniwan na rin niya ang trabaho sa bangko dahil utos iyon ni Erwin. Pasalampak na naupo sa tabi ng center table si Cecil at kinuha sa ilalim ang isang family album at saka binuklat. Malungkot at tumitig sa mga litratong may kaugnayan sa kanyang buhay. Ang kanyang tatay, nanay at Kuya Ramon. Ang lahat ng mga ito ay pawang nagmahal sa kanya at minamahal rin niya. Pero bakit ang lahat ng mga mahal niya sa buhay ay nawala sa kanya? Si Erwin ay kasama sa mga taong minahal niya. Lihim na sinamba at ginawang sentro ng kanyang mundo. Halos ay ialay niya ang puso sa mga palad nito. Pero siya ay iniwan rin. Pinaglaruan, pinaluha. My God, it hurts. At hindi niya napigilang umiyak habang nakasubsob sa bisita. Buong layang ibinalalas ang mga hinanakit sa dibdib. Siguro nga ay nakalaan siyang mabuhay na mag-isa. Walang nagmamahal, walang dumaramay. Cecil? Sandali siyang natigilan at pagkatapos ay dahan-dahang itinaas ang kanyang luhaang mukha. Kahit ang lalabo ang mga mata, kitang-kita niya ang kabuuan ni Erwin sa may pintuan. Agad siyang tumayo at pinukol ito ng malamig na tingin at paasik na nagtanong, "Anong kailangan mo? Papasukin mo muna ako at malalaman mo," wika nito sa kanya. Biglang sumaksak sa isip ang mga sinabi ni Diana na naging dahilan upang sumugod siya sa pintuan at tinangkang pagsarhan si Erwin. Pero ang ginawa nito ay sinangga siya. Padarag na isinara ang pinto at pahilang inakay ang dalaga sa sofa. "You can come in here!" At pahablot na binawi ang kamay. Pagalit itong sumagot sa kanya. "Since when has my welcome expired?" Tanong nito. "Tonight, tomorrow, and for the future," wika niya. "Explain yourself," sabi nito sa kanya. Damang-dama niya ang matinding galit ni Erwin, pero hindi siya nagpahalata at matatag na nagsalita. "Pinahahalagahan ko ang iyong kindness, consideration, at handa kong bayaran ang lahat ng iyong mga nagastos para sa nanay ko. Pero gawin natin itong legal sa pamamagitan ng isang abogado. Sa harap niya tayo mag-uusap sa kanyang opisina at hindi dito sa bahay." "Tapos ka na ba?" tanong nito. "Yes," nakayukong sagot ng dalaga. "And I wish ibalik na natin sa dati ang mga buhay natin." "What do you mean?" "Ang mamuhay ng normal tulad ng dati, noong hindi pa tayo nakikitang muli," aniyang lumunok. "At iyong naging asosasyon natin ay kalimutan na lang natin." "Kalimutan?" Anitong halos pabulyaw sa kanya. "Kalimutan ang mga nangyari sa atin. Ganun ba? No way. I dare say my life has been changed the moment I saw you. Call it lunacy, but you came like a runaway truck and I can't think of anything else. Tapos ngayon, sasabihin mong kalimutan ang lahat?" Hindi inaasahan ni Cecil ang sumunod na ginawa nito. Marahas siyang inuupo sa sofa at siniil ng halik sa labi na tila isang parusa. Tila puputok ang kanyang dibdib sa kawala ng hangin pumapasok sa baga. At nang sa wakas ay nagawa niyang umiwas at mabilis na nakalayo. Gumawa siya ng malaking distansya sa kanilang pagitan. At saka nakayukong nagsalita, "When I was young, you became my knight in shining armor, isang tagapagtanggol. Hanggang sa ako ay lumaki, tinaglay ko ang isiping iyon. Then, after so many years, nagkita tayong muli. Pero dumarating pala sa buhay ng tao na nagbabago ang paniniwala." At pabuntong hiningang tumigil sandali sa pagsasalita. Nang makita niyang tahimik lang na nakikinig si Erwin at walang balak na umatake, marahan siyang gumawi sa tabi ng bintana at malungkot at tumanaw sa labas. Nginig ang mga kamay na humawak sa pasimano at saka nagpatuloy. Noon ay tahimik ang buhay ko, pero nung dumating ka, ay biglang nagulo ang mundo ko. Hindi naman ako pakawalang babae upang gawin mong laruan. At bahagyang gumaralgal ang kanyang boses. Kaya bago ka pa mahulog sa pedestal na pinaglagyan ko sa'yo, layuan mo na ako at bigyan mo na ako ng katahimikan. Mahabang sandali ang namagitan sa kanila ni Erwin bago ito sumagot. I cannot recall considering you as my plaything, sabi nito. Dahan-dahan siyang lumingon. Nariyan si Diana at siya ang nagmulat sa akin kung ano ang talagang layunin mo para sa akin. She did? Tanong nito. Yes. And did she say what? She told me about your impending marriage. And you believe her? Tanong nito na animo galit na galit. Common knowledge na sa opisina ang tungkol sa inyong dalawa. Nagsindi ng sigarilyo si Erwin bago sumagot. Nang masiyahan sa buga ng usok, matamang tumingin sa kanya. Cecil, isang tanong lang ang sasagutin mo. And my life depends on you. At pagkasabi noon, ay tila minamalat na nagtanong, kaya mo ba akong mahalin kahit konti? Nabitin ang kanyang paghinga, kukurap-kurap at hindi makapaniwala sa narinig. Damang-dama niya ang tila ikinukubling paghihirap ng loob ng binata. Ang lungkot na nasisinag sa mga matang singkit. Biglang-bigla ang pagkawala ng pagiging otoritibo, ng pagiging arugante, at tila gamundo ang problemang pinapasan. Kung mayroon mang pinakamahalagang pangyayari sa buhay ko, ano itong bumuntong hininga? Iyan ay nang muli tayong magkita. I've got everything, anything that can be bought by money. There's two, power, fame. Ang lahat ng iyan ay ibinibigay sa akin ng taong naging second husband ng mama ko. Inampun ako at sinanay sa pasikot-sikot ng mga negosyo. At biglang nanliit ang mga mata nito. Then, he suggested to me that marriage Diana is suitable for the sake of the family business. Umabog ang kanyang dibdib. Kung gayon, totoo ang lahat ng mga sinabi sa kanya ni Diana. Totoong malapit na itong pakasalan ni Erwin. Pero bakit ito'y narito ngayon? At siya ay tinatorture pa. Kanina pa naghihirap ang kanyang loob. Kanina pa naghihinagpis. My God, maghihiwalay din lang kami ay pinapatagal pa niya. Naisip niya. At iiyak na sana nang marinig ang huli nitong sinabi. Pero ang lahat ng iyan ay makakaya kong i-give up in favor of you, Cecil. At may idinugtong upang ang pag-iyak niya ay matuluyan. Am I not worth fighting for? Hindi mo ba ako kayang ipaglaban kay Diana? Don't you care at all? Anito. Ang liwa-liwanag ng kanyang naging kasagutan. Halos kandarapang lumapit siya kay Erwin. Yumakap dito at umiyak ng umiyak. You're my hero and I love you. Damang-dama niya ang panginginig ng mga kamay nitong nakayakap sa kanya. Ang maiinit na halik at masusuyong haplos. Say that again, Cecil. Anitong pabulong sa pagitan ng mga halik. I want to hear it again and again. Pumala siya at habol ang hiningang sumagot. I love you and I'll do anything for you to make you happy. Promise? Promise. No more arguments? No more. At ang pagkakaroon ng liwanag sa kanilang nararamdaman ay humantong sa pagkakaloob niya ng sarili sa binata ng buong puso. Magkayaka pa rin silang kapwa nakahiga sa kama. Nagpapalitan ng mga sweet nothings. At hanggang ngayon ay damang-dama pa rin niya ang malakas na kabog ng dibdib ni Erwin. Kasabay ng sa kanya. How long have you been hiding it from me? Maya-maya ay binulungan siya nito. For Diyos, for Santo Cecil, I would stop hoping that you'll love me in return. I've been insanely in love with you since we collided at the door. I took one look at you, those beautiful eyes, at biglang rumihistro sa isip ko ang batang naiwan ko noon. At may inulit na naman ito. You've grown into a beautiful lady. And I felt as though fate played Cupid between us. From then on, I told myself, you'll be mine. Lunod na lunod siya sa mga naririnig. Pero may mga bagay pa rin na umiikikil sa isip niya. Paano na si Diana? I gave her a marching retreat from my life. How did she take it? Ano yang hindi pinansin? Ang panunumbalik ng pagiging arrogante ni Erwin. She'll get to the idea na hindi kami ang para sa isa't isa. After all, si uncle lang naman ang may gusto niyon. Pero paano kung magalit ang uncle mo sa'yo at yung mga luhong ibinibigay sa'yo ay bawiin niya? Masasabi ko lang kanina na handa kitang ipagpalit sa anumang yaman dito sa mundo. At bigla itong natigilan. Are you afraid na sakalit bawian ako ng mana at maghirap ay hindi mo na ako mamahalin? Of course not. Mariing tanggi ng dalaga. Mas gugustuhin ko pa nga yung magkapantay lang tayo sa buhay. Sabay tayong magsisikap. Sabay tayong mangangarap at dito titira sa bahay na maliit. At may idinugtong pa ang dalaga. That is, kung handa kang magtiis ng hirap sa piling ko. I would gladly be with you anywhere you like to stay. At nagsimula na naman itong yumakap sa kanya. Noong minsan kang pagtangkaan ng masama ni Daniel, I want to kill him. Galit na galit ako sa kanya. Anito, I'll arrange our marriage first thing in the morning. Anito ang kinabig siyang mabuti sa katawan. I have to marry you soon, bago lumaki ang iyong tiyan. Natawa siya nang maalaala ang kanyang nanay. Kung buhay lang sana ang nanay niya at malalamang pakakasalan mo ako, I'm sure she will be happy. She likes you very much. Anito sa binata. Dahil sa simula pa lang, ay nilinaw ko na sa kanya na mabuti ang intensyon ko sa'yo. Sagot naman ni Erwin. I thought, tinutulungan mo lang ako, kami ng nanay, dahil may maganda kayong pinagsamahan ng Kuya Ramon ko. At bigla na namang may naalaala. Ang balak mo bang pagpapakasal sa akin ay may kinalaman sa pag-uutos mo mag-resign ako sa trabaho? Tanong niya. Of course. How on earth will I work there with you without touching you like this and this and this? Erwin, ano yung napahalakhak? Bakit noon, kapag ginagawa mo sa akin ang kanyan, ay hindi tayo humahantong sa kama? Ang lakas ng iyong self-control. Nagtataka niyang tanong sa binata. Dahil hindi ko pa naririnig sa'yo na mahal mo rin ako. Akala ko rin kasi noon, ang gusto mong maging kabayaran sa ginagawa mo sa amin ay ang gawin mo lang akong isang libangan. Cecil, anitong nagbanta. Totoo naman eh, patuloy niya. Dahil si Diana ay nariyan lang sa paligid. At kanina nga ay pinuntahan pa niya ako rito at sinabing kayo ang magpapakasal. Ni hindi natinag sa ginagawang paghalik sa kanya si Erwin. Forget her, dahil bukas na bukas din ay tayong dalawa ang magpapakasal. Gusto lang niya akong gantihan sa paraang nalalaman niya. And believe me, wala akong dapat panagutan sa kanya. At tatawa-tawang bumulong. Sa'yo, malaking malaki. And to tell you frankly, I adored you as a child, but I love you now as a woman. Kumikislap ang mga matang sumagot siya rito. And you will always be my hero, as long as I live. And I shall make it my task to see that you always do. Anito mataimtim, pagkatapos ay may binulong. Do you think you'll be able to take a lot of loving in large quantities? Try me. At muling dinama ang pagmamahal ng lalaking kay tagal niyang pinangarap. Ang kanyang hero, ang kanya palang pag-ibig na totoo. Kahit wala na sa buhay niya ang kanyang nanay, may pumalit namang isang Erwin na palaging aalalay sa kanya at magbibigay ng katiyakang wala siyang dapat na ipangamba sa buhay kahit na siya ay nag-iisa na. Hindi nagtagal at nagpakasal na sina Erwin at Cecil. At naunawaan naman ito ng kanyang uncle at hindi nagalit dahil sa pag-iwan nito kay Diana. Walang pagsidlan sa tuwa si Cecil. Masaya siya at kontento sa piling ng kanyang asawang si Erwin. Ngayon ay hindi na niya nararamdaman ang kanyang pag-iisa. Lalo at isang buwan na lamang ang kanilang hinihintay at iluluwal na niya ang bunga ng pagmamahala nila ni Erwin. Dito na po nagtatapos ang kwento ni Cecil at Erwin na pinamagatang Ako Na Lang Sana. Samahan niyo po muli ako sa panibagong kwento na ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.